Class! Bakit malungkot ang bishi ko? Ayan, welcome back mga guys. So for today's video po, tayo po ngayon ay gagawa ng ribbon. Ayan, gagawa po tayo para unlimited po yung mga ribbon ng ating mga estudyante para tayo po ang magtutuig kung gaano po karami yung i-ribbon natin sa kanila. So mag-hi naman kayo dyan ng mga re-ribbonan namin. Ayan. Bakit malungkot ang bishi ko? Kasi malungkot ang lola mo. So ayan guys, so kailangan natin ng screen at mayroon tayo ditong military na mga letters, sound. Mga letters na lettering dito at lalagyan natin to ng pintura na sa baba, nasa ilalim iipitin natin ang ito na ribbon. Tapos lalagyan na natin ng pintura dito yung mga buhang ng mga buhang ng letters. Tapos ayan, atin na siyang kakayurin para manuot doon sa dapat niyang panuutan ang kulay. Ayan. Para ang bishi ko ay hindi na malungkot. Ayan. Tapos, pag masiguro na siyang nanuot na yung kanyang kurol, ang iyong gagawin, aalsahin mo na. Tapos dito sa ilalim, bubugutin mo na. At ayan, ang bishi ko ay with honor. Ayan o. So medyo hindi siya nasa gitna, pero ayos lang yan dahil nag-aram pa lang naman tayo. Tapos, ihapin mo dyan kung magkano na yung lahat-lahat ng ating nagawa. Oh. Aning? Ano mo na kung bakit malungkot ang bishi mo. Tapos, lalagyan na naman natin ng pintura. Mga guys, pasensya na kayo at mayroon dito mga matatandang maiingay. Ayan o. Tapos yung ginamit natin na pintura, ayan, Tolco. Kung mayroon kayong mga reklamo, umunta na kayo o magreklamo na kayo sa Tolco. Tolco ito. So, ayan, nalagyan na natin uli ng pintura para ang bishi ko ay hindi na malungkot. O, ilang ribbon yung gusto ninyo? 1,000 city bill. Pero kabugos na ribbon, ano mo kareg, Arnel? Nga with honor. 1 million. 100 billion. Sir, para ka lang ng success. Puno ka mo. Sino sa billion? Sige, sa kamot. Sakay mo sa erong. Para ko na kayo hindi makuha ka. Sige. Ayan guys, pagkatapos nito, ilalagay na itong ulo. So, tatabasin ito at ito na yung magiging ulo ng ating ribbon. Ayan guys, pagkatapos po ng lahat-lahat ng ginawa, so ito na po yung output. O, charan! So, homemade hamonada. Balitaw, kami lang po yung gumawa ng aming ribbon. So, ayan, shoutout sa mga team. O, mag-hi kayo dito, kayo na tumulong dyan. Ayan. Tumulong ka naman siya. Class! Bakit malungkot ang bishi ko? Kasi malungkot. Okay.